Samantala, mangunguna po ang mga kabataan ng Lingayen sa isang creek clean-up at restoration activity sa barangay Tumbaras sa darating po na Enero 13 ng kasalukuyang taon bilang bahagi po ng pagpapatuloy ng Watershed Watchers Program na layong tugunan ang suliranin sa makalinisan at kalidad ng daluyan ng tubig sa bayan. Isasagawa ang aktibidad kasunod ng pagkumpleto ng Phase 2 sa may Bokashi Mud Ball Technology kung saan sumasailalim ang mga kabataang kalahok sa Environmental Sustainability Seminar at praktikal na pagsasanay sa paggawa ng Bokashi Mud Balls bilang nature-based solution sa polusyon sa tubig. Saklaw ng aktibidad ang paglilinis ng creek at mga paghahagis ng Bokashi Mud Balls upang makatulong sa pagbawas ng organikong basura at mapabuti ang kalagayan ng tubig. Inaasahang makikibahagi ang mga youth volunteers at iba pang mga katuwang sa komunidad sa pagpapatupad ng nasabing hakbangin. Layunin ng inisyatiba na maisalin ang kaalaman at makuha kaalamang nakuha ng kabataan tungo sa konkretong aksyon para sa pangangalaga ng kalikasan habang pinapalakas ang kamalayan ng mga residente sa responsabling pangangalaga sa mga watershed at likas na yamang tubig. IFM News. IFM News. IFM News.